good evening po everyone. I will be reporting the indolence incentives and institutions. So, we will talk about how indolent Filipinos are based on the Spaniards and other colonization or other um, foreign countries. So, apparently, meron dito yung parang absence ng specific recommendations para sa economic policy. Pero, hindi to nag-reflect ng gap or lacuna nga na nandito sa file na or document na hindi nagkaroon yun ng gap na mawala yung thought ni Rizal na hindi ito mapalitan kundi maging ano pa rin siya. May paglaban pa rin yung functioning economy na ma-maintain ng peace, security of property rights, and facilitating the free movement of people and goods. So, having the Spanish colonization before dito sa Pilipinas, nagkaroon talaga ng malaking pagbabago. Nagkaroon ng pagsira ng mga hitherto. So, sinerch ko kung ano yung hitherto. It means yung mga establishments or mga magandang establishment dito sa Pilipinas or mga man-made buildings or mga agricultures natin na na-destroy because of this promising and sound informal institution that isusuporta dapat sana yung material progress among the subject Filipinos. As a result, si Rizal ay nag-view ng reform of formal institution pero dahil sa kakulangan ng pagpopromote ng country's economic progress, ayun, at dahil na rin sa kakulangan kaya ng kaalaman, so kailangan niyang mag-aral ng mass education. That's why hindi niya na suportahan yung gusto niyang i-depensa sa pagsabi ng mga Spanish kung gaano katamad ang mga Pilipino. So, Introduction. Rizal's famous essay sobre la indolencia de los Filipinos was serialized in 6 issues of La Solidaridad from July 15 to September 15, 1890. So, dun sa sobra indolensya de los Filipinos, sinasabi dun na kung gaano katamad yung mga Pilipino yun nga, sinasabi ng mga Espanyol. And that this distaste for labor was the main reason for the country's underdevelopment. So, dahil nga rin sa katamaran daw ng mga Pilipino, walang pagbabago o walang pagtaas, hindi nagkakaroon ng progreso para mag-develop ang bansang Pilipinas noon. Dahil nga sa katamaran ng mga Pilipino. In the process of examining Rizal's defense, however, these researchers confront some of the clear statement of his ideas on economic reference. So, after dahil nga sa usap-usapan na to na may mga Pilipinong dinedepensahan din naman ng sarili nila, katulad ni Rizal nga, kumalat tong mga writings ni Rizal na tungkol sa sobre la indolencia de los Filipinos at maraming nagsabi ng kanilang komento tungkol dito at isa na nga doon ay yung mga bumibisita sa ating bansa na nag-record pa nga na isa dito ay si Italian Carreri and Freshman Legentil ng 1781. However, nung dun sa kamay naman ng isang padre na si friar na si Gaspar de San Agustin, as nilagay niya yung locus classicus.
So, isa pang nakarinig nito is isang friar na si Gaspar de San Agustin, na isa siyang locus classicus na kung ngayon para siyang pinakamataas or meron siyang malaking authorization sa isang simbahan or sa gobyerno dahil at dahil doon meron siya yung nagsulat din ng 40 years stay in the country. Yung nagsulat siya ng parang tingin niya dito sa Pilipinas na yun nga ang mga Pilipino ay hindi na pagkakatiwalaan, untrustworthy, dull, fickle, malicious, and lazy. Huli yung lazy because ayun nga yung parang nakilala talaga nila sa mga Pilipino noon. So later, non-Spanish writers and travelers such as Mac Meeting and Bowring, writings in about 1851 and 1859, respectively, were no exceptions and almost redundantly repeated with only slight variations in examples and etiologies. So, ayun, hanggang sa nagpasa-pasa na madami ng mga writers na nakarinig tungkol dun sa sulat ni Jose Rizal na sobre la indolencia de los Filipinos. So, ayun. And then, more significantly, however, even the German scholar Frederick Jagor, whom Rizal still noted and was convinced that the Filipinos are easygoing ways and haphazard attitude to work. So, ayun nga, parang in a conclusion, madami talagang nagsasabi ng mga foreign people from Germany and syempre especially sa mga Spaniards, ang dami talaga nagsasabi na Filipinos are 100% indolent and dahil sa pagkatamad nila, madaming hindi nang nagagawa, parang nag-i-stay na lang yung ganun na sila, wala nang pagbabago at hindi na ito magiging hindi na magiging maganda yung progreso ng Pilipinas. And among sa observation nila based on Jagor, yung sabi parang hihintayin na parang sobrang baba na nung cacao berries, parang hihintayin na nila na mabulok ito hanggang sa malaglag siya sa lupa bago pa nila kunin kahit na sobrang baba naman na yung mga bunga. And parang yun yung observation nila, and yung kahit na yung kanin ay lumamig at maging mauhaw man sila, wala silang gagawin dahil sa katamaran nila hanggang sa hindi nila kayang. So ayun nga, based dun sa kay Jagor, parang sa observation naman niya, dahil sa sobrang katamaran ng mga Pilipino, hindi nila kayang kumuha ng sarili nilang tubig, ng sarili nilang pagkain, or gumawa sila ng sarili nilang bahay, hindi nila magawa dahil sa sarili nilang katamaran. So dahil doon, mag-i-stay lang yung buhay nila sa ganun. Walang pagle-level up, hindi siya magbabago. Ganun na talaga siya. Yun yung observation ng mga yun nga si Jagor. And so number 2 is motive and method. So for all in all, sinasabi naman dito is yung depends sa Jose Rizal tungkol sa yun nga sa dahil nga nag-viral na nga yung sulat ni Jose Rizal noon. Parang madami nang nakaalam, marami nang nakabasa kung paano niya dinepensahan talaga mga Pilipino dun sa sobrang lain doon na siya. Dun sa number 2, ito naman is yung motive and method. So, ayun nga, since madami na yung mga nakarinig, marami na nakabasa ng sulat ng Jose Rizal na sobrang indolensya,
Filipinos. Ayun, parang ito naman, sinasabi naman dito na dinedepensahan ni Jose Rizal itong mga Pilipino. At ito nga, inapprove naman ni Gregorio Santiago Igoso na doon naman sa number 2 about sa motive and method, parang sinasabi din talaga ni Rizal na merong dahilan kung bakit nagiging indolent ang mga Pilipino noon. At dahil inapprove din ito ni Gregorio Santiago Igoso na nag-establish or nag-release din ng libro na ang title is El Progreso de las Filipinas, all about the progress that Philippines are making. So, Philippines is making. And dahil sa tax reform, Santiago argued against the prevailing system that relied almost entirely on indirect taxes and instead advocated direct taxation, making the system not only more efficient at generating revenue but also less discriminatory. So, parang napansin naman dito ni Santiago, parang hindi tama yung pagbibigay ng buwis. Parang depende ito kung ano yung race mo, kung ikaw yung Pilipino, kung ikaw yung Spaniard, o ibang foreign race. Basta parang nagiging racist nature and was a big reason for its inefficiency. So, dahil sa ganun na nga, parang iba-iba yung trato or iba-iba yung presyo ng tax to every race, nagiging inefficient ito para sa lahat ng tao na mali naman talaga. And he notes that a flawed and biased justice system makes it difficult for bona fide but poor landowners to protect their rights. So, dahil ngayon sa biased justice system, nagkakaroon na ng imbalances dahil nga hindi pinapansin yung parang mas binibigyan na prioritize yung mga syempre yung mga Spaniards dahil yun na naman yung kalahi nila, and then walang karapatan yung mga may hirap na may-ari ng lupa dahil wala silang laban at hindi nila kayang tapatan ng dun sa mga Spaniards. At a more general level, however, Santiago's main point was that the absence of economic stimulus and high transaction costs were the real reasons of the initiative to our market-based system. So, sinasabi ni Santiago, ano may expect nga naman ng mga Spaniards, yung mga matataas na sabihin nila na sobrang tamad ng mga Pilipino. Pero, ano nga naman kasi magagawa ng mga Pilipino? Kunyari, kung gusto nila mag-farm, wala silang karapatan na magkaroon sila ng sariling, kahit na sarili nila itong lupa, pero parang yung buwis is mas mataas pa sa kinikita nila talaga. At yung nabebenta nila, maliit pa yun kaysa sa pinabayad nila dun sa mga Spaniards para parentahan yung kanilang mga buwis. At ganun din naman yung sa mga market at mga forest, rivers, through regions still inhabited by facing infidels in order to sell at prices insufficient. So, kahit yung mga sa market at yung mga nasa ilog at nasa bukirin, wala pa rin silang karapatan talaga na magkaroon ng hanap buhay doon na payapa. So, parang tatama rin talaga yung mga Pilipino na magtrabaho dahil everything has a cost already. Lahat ng nangaanihin nila, lahat ng manghuli nila, parang siguro more or less 10% lang yung mabubutas sa kanila. So, yun yung isa sa dahilan naman kung bakit nagiging tamad yung mga Pilipino. Santiago just opposes the opinion of previous governors general and other high government officials. So, medyo
inasikaso din naman ni Santiago yung opinion ng mga government officials na in fact napunta pa nga ito sa paper, and it was almost a decade before Rizal's essay. And Santiago had already put forward more from purely economic viewpoint many of the arguments that would raise. So bago pa pala mag-release si Rizal nung sobre, nakapag-release na muna si Santiago ng kanyang essay din, yung El Progreso nga. And a second important reason, however, was that by 1890, almost a decade later also, some of the force of Santiago's defense had already become vitiated, whether through his influence or not. Some of the reforms Santiago proposed had already been implemented by the Spanish regime. So, sinasabi ni Santiago, naniniwala siya na dahil din sa pagkakaroon ng racism or hindi pagkakaroon ng tamang pagkakaroon na based dun din sa sinabi ni Santiago nga yung pinaglalaban niya na ang mga Pilipino ay may dahilan naman talaga kung bakit sila nagiging indolent, and it is because of oppressive and discriminatory policies. So parang sinasabi pinahalagahan lang yung mga taong matataas ang estado sa buhay, or specifically yung mga Spaniards naman talaga. And dahil doon, nawawala na ng gana or hindi na sila napupush upang gumawa ng mga effort or actions para magkaroon ng progreso sa kanilang buhay is because of racism and discrimination. So, ayun, yun yung kay Santiago. And Rizal had completed most of the research connected with this project to annotate and reissue Morga's successes de las Islas Filipinas. So, Rizal noted, contrary evidence could also be cited in work of disinterested parties as well as in the arguable lack of significant change, notwithstanding the introduction of partial reforms beginning almost decade earlier. So, dahil doon, natapos din naman ni Rizal yung kanyang research na konektado kay Morga na tungkol sa successes de las Filipinas. And we will talk about the heredity, habitat, and history. So, dahil nga daw sa pinag-usapan natin kanina yung iba sa mga reasons kung bakit naging tamad ang mga Pilipino noon ayon kay Santiago, ngayon naman is yung tungkol kay Rizal. So, Rizal's defense begins not by denying the change of indolence, but by actually conceding the tendency of its part of human adaptation to the natural environment. So, sinasabi dito, tinidepensahan ni Rizal na hindi naman talaga namana ng Pilipino yung pagiging tamad, or it's not from their nature. Parang hindi naman to yung parang dumadali niya sa buhay natin, kundi na-adapt lang nila to sa natural environment nila. So, sabi nga, how could it not exist? So, the predisposition exists. So, the heat and humidity of the tropical climate is a natural discouragement to arduous labor. So, dahil yan, isa tayo nasa tropical country tayo, isa din tong rason para tamarin din yung mga Pilipino dahil na naman mainit sa labas at kunyari sobrang taas ng araw, hindi ka makakapagtrabaho ng maayos, at dahil mas relative to simple needs to make such excessive exertion unnecessary for survival. So, yung pagtatrabaho nga is a need for survival. So,
to demonstrate this, nagpadala siya ng research dito sa Philippine history to show that institution in the pre-conquest tribal communities and politics had already succeeded in the eliciting of an ethos of work that led in a thriving commerce and industry. So, dahil sa kailangan niya pa rin ng effective evidence na hindi naman talaga ito namamana ng mga Pilipino, nagpunta siya sa Philippine history para makita yung mga institution doon na ginawa mismo ng mga Pilipino, na kung paano nagkaroon ng progress ang Pilipinas at naging successful din naman ito. So next is recent research, notably by Scott and Juncker, has modified the basis of Rizal's argument but also strengthened it in the process. So dito sinasabi naman na tinulungan ni Scott and Juncker si Rizal para mapatibay yung depensa naman ni Rizal tungkol sa pagiging tamad ng mga Pilipino. So imagine kapag naman daw kinumpara ang pagiging masipag ng mga Pilipino noon kahit wala pa mga Spaniards is sobrang layo talaga, dahil kung ikukumpara daw sa mga other colonization or nagpapapalit ng mga produkto noon habang wala pa yung mga Spaniards like China, Indonesia, or other Southeast Asian countries, ay naman talaga ay tunay naman na mapagkakatiwalaan ng mga Pilipino. Hindi sila nagiging magnanakaw or mga iniiba yung presyo, nagiging trustworthy talaga sila, at nandun na ngayon nakikita yung pagiging masipag ng mga Pilipino bago pa man dumating yung mga Espanyol. So naging tamad lang ang mga Pilipino ayon kay Rizal is because of lack of so nagiging tamad lang ang mga Pilipino ayon kay Rizal is because of we are living in a tropical country, and dahil din ng sa Tiangco ay yung pagkakaroon ng discrimination at racism sa mga Pilipino at mga pang-race. So, I think that totoo naman talaga na natatama rin ka din talaga kung ang trato naman sa'yo ay maling-mali at yung mga tinatrabaho mo ay hindi naman worth ng yung tinrabaho mo talaga. Parang sobrang liit pa ng ipabayad sa ikaw na yung so, and siguro na-adapt na rin talaga ng mga Pilipino ito sa kanilang environment ayon nga kay Rizal. So, for tayo tungkol sa imposed institutions. So, para naman ma-explain yung mga pagiging masipag, adventurous, and progressive potential ng mga Pilipino noon, at so number 4 is imposed institution. So para naman ma-explain yung pagbabago between sa pagiging masipag, pagiging adventurous ng mga Pilipino noon, sinasabi dito na may mga factor talaga para matrace yung colonialism ng Spaniard sa Pilipinas. So it is because of the deterioration of national and personal security, the disincentives to labor and enterprise owing to misguided and discriminatory policies, and the degradation of moral and the miseducation of the native population. So ito yung mga isa sa dahilan, yung mga parang na-trace ni Rizal. Ito yung mga factor of all of which he traces to colonialism. And sa 4.1 is defense and depopulation. So ito para siyang importanteng negative consequence ng colonization ng mga Spaniards is yung pagkakaroon ng depopulation and heightened insecurity. So yun, dahil na rin sa pagiging insecure ng mga Spaniards, ayun, parang ayaw nila ng
nagiging successful tong Pilipinas. Kaya parang, ayun, parang hinihila ng hinihila pababa. It is important to highlight Rizal's point that even external threats to the country could be indirectly traceable to colonialism. A reduction of the labor force pushes the production possibilities further inwards, particularly since labor, however, is to push the economy below the production frontier. So, yun nga, parang ipinupush na yung production ng Pilipinas para mapunta siya sa baba, para hindi siya maging successful production ng so it is because actually of insecurity. And number 2 is administrations of justice and material investment. While geography predisposes to indolence and an unfortunate turn of history had rekindled it, notes that a further category of causes sustain and foster indolence. So, yeah. Rizal shows how those abuses of authority and continued until his own time. So, kahit hanggang bata pa si Rizal noon, narinig na talaga niya kung gaano sila abusuhin ng mga Spaniards. It is almost 333 years na kinolonize tayo ng mga Spaniards at buong buhay ng mga Pilipino ay talaga namang inaabuso sila ng mga Spaniards at hanggang sa sariling generation or time ni Rizal ay naranasan din naman niya. No! So, yun nga, na-experience din ni Rizal naman talaga yung abuse ng mga Spaniards, pati sa kanyang buhay, at syempre sa family niya din. It is said that, one can only speculate, however, why Rizal refrains from recounting his own family's then current experiences. So, sinabi doon na na-experience naman din talaga ng family niya yung abuse. And clearly, Rizal's point is that the insecurity of life and property previously due to the threat of foreign invasion and pirate raids was now due to the government's own failure to administer justice. So, dahil sa pag-i-invade sa atin ng ibang colonization, ibang foreign countries noon, like this Spanish, Spain, yung point niya is yung insecurity of life and property previously is dahil sa threat na rin ng mga foreign countries na ito, at dahil sa failure na rin ng government na ma-imply yung justice or maibigay yung justice about taong nabubuhay dito sa Pilipinas noon. And besides insecurity of life and property, Rizal accused that the regime of other major governance failures that stifled commercial initiative, including corruption and bureaucratic inefficiency and the use of political authority to monopolize profitable lines in economic activity. At dahil hindi lang daw yung insecurity and property ng mga Spaniards, at dahil na rin ito sa corruption, number 1 siguro yung corruption na rin talaga. At dahil sa kaya parang nagiging ganun lang ng mga Pilipino. So, lastly, he indicts the government because it does not help either when a poor crop comes, when the locusts sweep over the field. So, sinasabi din ni Rizal na hindi naman talaga nakakatulong ito para ang government sa mga tao nun, kahit na magkaroon man ng bagyo na nasalanta naman, kahit na bakit? 9 o'clock na. Wait lang. Bukas mo na, may message ko lang sila. Wait lang, tapos na! So, sinabi din ni Rizal na yung gobyerno ay hindi rin nakakatulong kahit na maghirap yung mga Pilipino, kahit na salantahin man ng bagyo ang Pilipinas, at kahit na hindi maging successful yung pagbubukid or pagkakaroon ng mga ani, hindi nagkakaroon ng pake ang mga Spaniard colonies na. Clearly, this enumeration refers to the government's role in providing collective goods where private initiative fades. It
therefore covers the mapping of results critic of the Smithian institutional people of national defense, the administration of justice, and public goods provision. So that will be all. And